it's Jel and welcome to my channel. Hey guys, good morning. So, nag-aantay lang kami ng Uber papuntang Newcastle. Around 7 minutes yung waiting time. Morning. Other sheet, please. Yeah. Morning. Alright. Yes, thank you. Yourself? Nandito na kami sa bus station. Antay na lang namin yung bus. Yan na yung bus, guys. Hey guys, andito na kami sa Edinburgh. 7:30 pa lang. Yung appointment namin is 11 in the morning. So mag-ikot-ikot muna kami. Pero medyo malamig siya. Grabe yung fog. Papakita ko sa inyo. Yan. Ma-fog siya. Pero carry naman yung lamig. So, pang 4th time na namin dito sa Edinburgh. 4th or 5th? Hanap lang kami ng coffee shop or McDonald's. Andun may McDonald's, meron din silang KFC. Check natin, baka kasi for takeaway lang siya. Thank you. Ano ang order mo? Let's eat. Dito lang muna kami guys sa McDonald's while waiting para sa aming appointment. 11 AM pa kasi yung appointment namin. Yung TLS po lang din naman siya sa area na to. Dito lang sa city center, so malapit lang siya. Medyo malamig kasi sa labas at saka foggy din. So dito na lang muna kami. Last time, nung nag-apply kami sa Manchester, pinatanggal yung contact lenses ko. So ngayon, nagdala na ako ng lalagyan ng contact lenses at saka contact lens solution. Tapos, di ako sure sa earrings. So, tatanggalin ko lang tong parang dangling earrings ko. Although, maliit lang naman siya, pero tanggalin ko na lang din para hindi na magka-problema mamaya. Hopefully, maging okay yung application namin. Sabi ni Al, mukhang payaso daw ako kasi sobrang pula ng aking makeup. Sa bus kasi ako nag-makeup kanina, tapos medyo mahirap siya at maling makeup brush yung nadala ko. Kaya sobrang pula niya, lalo na kapag in person, guys. As in, sobrang pula talaga. Sumukha talaga akong clown. Pero sabi ko naman, okay lang.
Kasi as time goes by, di ba oily yung skin ko. So as time goes by, habang nag-blot ako sa skin ko, maki-fade naman yung makeup. Papunta na kami dun sa TLS. Medyo mahaba-haba din yung stay namin dun sa McDonald's. So, dito kami sa Uniqlo, guys. Pumasok lang muna kami kasi early pa naman. Tsaka sobrang lamig sa labas. Akala ko hindi siya malamig. Wala naman kaming bibilhin. Pumasok lang talaga kami kasi nga nilalamig ako dun sa habang naglalakad kami. At saka early pa naman din. Maganda ng mga t-shirts nila. Gusto ko tong white. Nice, may coffee shop pala sila dito. May cafe pala sila dito. Di lang ko sure kung sa Pinas meron din silang parang coffee shop or cafe. May ang bag. Nice, no? So, akala namin wala kaming bibilhin sa Uniqlo, pero nakabili ng bag si Al. Baka picture dira o. Ang ganda na ng weather, guys. Lumabas na si Haring Araw. Ang busy na ng Edinburgh. Kanina pagdating namin, walang katao-tao, pero ngayon, sobrang busy na. Ang saya ko kasi ang ganda na ng panahon. Hey guys! So, tapos na kaming mag-apply ng aming Schengen visa. 11 AM yung appointment namin. Tapos nakalabas kami 21 past 12. So, almost an hour and a half din yung overall na pag-process ng application namin. As what I've said, gagawa ko ng separate vlog kung paano mag-apply ng Schengen visa. Hanap lang kami ng restaurant. Because it's lunchtime already. Hanap tayo ng Asian restaurant. Because rice is life. Hanap lang tayo ng restaurant. So yan, naghahanap lang si Al online ng Korean or Japanese restaurant. Papunta na kami sa Japanese restaurant. It's nice to be back here in Scotland. Pero yung main purpose talaga namin is yung pag-apply ng Schengen visa. Nandito na kami guys sa Kuyama. Ito ba yung sinasabi ni Anna na napuntahan namin before? Parang hindi naman.
And how about on that? Yeah. Yeah, that one. Is that alright? Thank you. Yeah. Nandito na kami sa Koyama restaurant, guys. Isa siyang Japanese restaurant. Palang, kapag ready na daw, press mo lang yung button. So, starters, chips. Gusto ko yung in-order natin last time. Meron silang bento. Saan ang bento? Kasi last time, di ba nagbento, tapos nag-order pagod kita sang isa, kaya damo-damo. Maki. Maki ako. And yakisoba? This vegetarian. Excuse me. Yes, please. Anything you like to drink? And can I have surface water? Do you have surface water? Surface water, yes. And California roll and prawn yakisoba. It's not spicy. No, yeah. Just a normal Coke? Normal Coke? Yeah, okay. Is that all for the table? Yes. California roll. Let's eat. I'm so hungry now. California roll. Ito yung sa akin, guys, tofu or vegetarian bento. Kay Al naman is salmon bento. Meron kaming prawn yakisoba. And kinainan namin yung mackerel. Tapos nag-order kami ng, ano nga yun? Miso soup. Oh, shit. Tofu. Masarap ng prawn nila, guys. Parang may pagka-sweet. Parang siyang banana cue. On yakisoba. Meron din silang kimchi, pero maanghang. Ayaw ko ng kimchi. Yakisoba noodles. Second highest growth in the UK. And it goes from sea levels. So you find sea level. Hindi ko gusto yung taste ng noodles nila kasi parang maasim. Di ba? Hindi, may kanan siya yan. Kaya pala. Lemon. Mas okay ako sa prawns, ayaw ko sa noodles. Oh, none so far. Thank you. So, meron silang broccoli, guys. Parang fried broccoli or steam siya, tapos nilagyan ng flour. Pad Thai.
Castle to Sunderland.